Habang nagtitrade kayo sa Forex, may chance kayong manalo ng malalaking papremyo every month. Libre lang sumali kaya pumunta na kayo sa www.forexgiveaways.com. Hello ka-trade! Ngayon ang day 5 at huling araw sa pagtitest natin sa ating scalping strategy. At dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung trading history or trading result natin ngayong araw. Tapos kwentahin natin mula Monday, day 1 hanggang ngayong Friday, day 5, kung may kita ba tayo or lugi ba tayo dito sa strategy na ito. So paalala lang para sa mga gustong pumasok sa Forex trading, ang Forex trading ay napakataas ng risk. Kaya mag-aral muna, meron tayong free video tutorial kung paano mag-trade sa Forex, mga basics lang. Andito yung link sa video description, panoorin nyo na lang. Tapos magsimula muna kayo sa maliit na puhunan para kapag nalugi kayo, at least maliit lang. Tsaka na kayo magpuhunan ng malaki kapag na-master nyo na. So, tingnan natin yung MetaTrader 4 natin. Okay, nandito tayo ngayon sa ating XM MetaTrader 4. So, para naman sa mga nagtatanong or nagsasabi na demo account yung ginagamit natin, makita naman natin dito sa video natin. Ito yung account number ko sa XM 49002233. Nakalagay dyan, XM Global Real 39. Ibig sabihin, nasa real server tayo. Ibig sabihin, real account ito. Hindi ito demo account. Wala tayo sa demo server. So, yun lang naman. Ang gamit kong account dito ay XM Ultra Low account. Kasi mababa yung spread. As low as 0.6 pips. Walang commission sa mga major pairs. Okay. So, napakaganda ng result sana natin ngayong araw. May sana. So, kung makita mo, puro green tayo. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 wins, walang loss. Tapos, yung total profit sana natin ngayong araw ay $213. So, nasa 10,600 pesos din yan. Pero, may problema. Ayan. So, dahil huling araw na ngayon, kailangan na natin i-close yung trade natin. Okay? So, ito yung floating trade natin na di pa natatapos sa Euro USD. Kung makita natin, dalawang negative yan. Malalaking negative. Okay? So, ibig sabihin, lugi pa tayo ngayong araw. So ngayon, i-close ko itong mga trade na to. Kasi ngayon yung last day, alas 11 na ngayon ng gabi, Friday. Para makwenta natin kung may kita ba tayo, total na kita or total na lugi. Ayan, so balik tayo sa account history natin. At makita natin ngayong araw, ayan, negative $143. So ibig sabihin na lugi tayo kasi ang pangit ng huli nating trade, naabutan tayo sa pagtaas. Kasi itong scalping strategy na to, delikado to kapag dire-diretso pataas yung market. So ngayon lang, tumaas yung Euro USD. Ayan, wala dito. Nakapag-sell tayo dito sa... Baba lang natin ito, laki natin yung candle. Nakapag-sell tayo dito banda kasi akala natin bababa na. Kaso dumiretso sa pataas kaya nalugi tayo doon. So maganda lang ito kapag ranging yung market. Yung pabalik-balik lang yung Euro USD. May panahon kasing ganun. Pwede kang kumita. Scalping lang ng 5 pips. So ngayon, kwentahin natin kung... magkano yung total na kinita or nalugi natin. Kuha tayo ng calculator. So kapag maganda yung result, may kita tayo na malaki-laki. So pwede kong ituro sa inyo yung strategy na to. Pero kapag lugi tayo or maliit lang naman yung kinita natin, so hindi natin sasayangin yung oras natin para gamitin itong strategy na to. Masyadong delikado. So day 1, 15,600 yata yun. Punta na tayo sa YouTube natin. Yan. Tingnan natin yung YouTube natin para makita ko yung kita natin. Ayan. Day 1, 15,700 ang kinita. So, plus natin yung day 2, 13,085. Minus natin yung day 3, 6,168 equals 22,617. Minus pa natin yung day 4. Lugi pa rin tayo sa day 4 ng 10,600 equals 12,012 pala yung profit natin hanggang kahapon sa day 4. Ngayon, i-minus naman natin yung araw. Yan. So, ang lugi natin ay $143. Basta ito 12,017 ito. 143 times 50
equals, so negative tayo ng 7,150. Okay, so sulatan natin to para di natin makalimutan. 7,150. So i-minus natin yan ngayon sa total na profit natin sa loob ng 4 na araw, 12,017 minus 7,150 equals, so ito na yung ito lang yung profit natin, total na profit natin mula Monday hanggang Friday sa pag-scalping. So medyo maliit at makita natin mataas yung risk sa strategy na to. So nung unang araw maganda, malaki yung kinita natin, kaso 3 araw na sunod-sunod. Kung nagtitrade din kayo sa Euro-USD, napansin nyo, yung 3 araw na yun, dire-diretso sa pataas yung Euro-USD, tumaas siya. Kaya doon na-lose yung strategy na to. So, ibig sabihin dito, medyo delikado siya kapag may ganong market or may ganong trend. So, baka masunog yung account ninyo. So, okay lang kapag matsyempohan nyo yung ranging, pwede kayong kumita ng malaki. Pero yun nga, kasi delikado, hindi ko na lang ituturo ito sa inyo. Hindi na ako gagawa ng video nito bukas kasi sayang lang din magtuturo tayo na ikakalugi nyo lang, ikapapahamak nyo lang. So yun lang naman, at least may natutunan kayo dito sa video natin. Maraming salamat sa panonood, sa mga nagko-comment, nagtatanong. So gagawa tayo ng video sa mga katanungan ninyo. So yun lang, hahanap ako ng mga strategy na pwede nating i-test. Tapos tingnan natin ulit, i-test natin ulit kung kikita tayo. Pero dito, hindi ako komportable. So, ito kasi scalping kasi. So, gusto mong kumita ng malaki, pwede kang malugi ng malaki rin. Or gusto mong kumita ng mabilis. So, hindi naman ganun sa forex trading So, kaya yung account ko, pang long term, yung talagang maliitan lang talaga. Hindi nag-scalping yung malaki yung puhunan. Tapos, kumita ka lang ng 5% per month, ayos na. So, hindi rin per month na positive, may lugi rin, negative rin. So, kailangan mo ng malaking puhunan doon para kumita ka ng malaki. Sa scalping kasi, kaya maraming nag-scalping na mga traders. Kasi sa maliit na puhunan, pwede kang kumita ng malaki. Tulad nung day 1 natin, sa 175 US dollar, or magkano yun? Nasa mga 8,000 pesos yun, kumita ng 15,000. So, halos 200% yung ginita sa loob lang ng isang araw. Pero hindi laging ganun. So, nakita nyo naman, sunod na araw, nagkaroon ng malalaking loss din. So, yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.